Nababaliwan sa pambansang libangan ng itong basketball tournament na ito, taon-taon na nagaganap kung saan ang ating rescue chairperson pinapakita sa inyo, especially sa mga kabataan, na patuloy yung kanilang pagsiservisyo kahit na nasa huling buwan na lang, ilang buwan na lang itong mga SK natin. Yung bumubuo ng liga na to sa BNC Production, sa pag-invite mo sa amin, isang karangalan na makita din po kayo mga batang manlalaro. Yan, sa mga kabataan, sa mga naglalaro po. Po, sila, gusto ko po batiin si board member po ni Sir David at si Municipal Mayor Margustin ko kasi nilaro po sila. Okay. Yan, sa dami ng daluyong at hirap na natik. So yun, nandito na yung mga player ng MPBL guys. Yun. Go! Pinakamagaling, pinakamatatapang. So yun guys, andito kami sa isang resort dito sa may Basista at so gagaling lang namin ng Barangay Mapolo-Polo. So bumalik kami dito sa resort para mag-busy mga player. Yun. Tsaka dinner na rin bago mag-exhibition game mamaya. Yan. So dito tayo sa may West Farm. Yan. Napakaganda dito guys. Player, dinner muna sila.
bisita tayo ngayon sa Barangay Mapolo-Polo, ang Mayor ng Orbis Tondo, Pangasinan, si Mayor Moding Operanya. Hello po, sir. Mayor. Hello guys, we are with the Mayor of Orbis Tondo, Mayor Modesto Moding Operanya. Nag-visit sila dito sa opening na liga ng Barangay Mapolo-Polo, and we are grateful to have Mayor here. Thank you for coming, Mayor! Yes! Picture muna. Aba, shout out. Yun o. Happy birthday, Raymart! Ginuya! Happy birthday, Raymart Paring! Ayun, shout out sa mga taga Barangay Mapolo-Polo. Okay po. Ayun, shout out sa mga followers natin dito. Ayun, shout out sa mga taga Barangay Mapolo-Polo na player na kanitin nyo. Ayun, shout out